Paano ko ba ibabudget yung 250 pesos na grocery allowance namin, yun sa pang-araw-araw na pagkain. Kasya talaga. Pero mag-haul tayo habang tayo ay nagsasalita. So, kanina nga, bumili pala ako ng sitaw. Eto, yung ating allowance sa pang-grocery, ganyan. Kahit naglilista naman tayo, nag-meal plan naman tayo. Pero nasa-short pa rin, diba? Times, ipaglagay natin 15 days kasi syempre, kung yun naman yung very common, every quinzena yung sahod, diba? So, sa 3,750 na yan, dyan kukunin yung savings. Una yan dapat. Syempre, yung allowance na guys, it's Christine. Welcome to our family budget. So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe ka na and click yung notification bell button para tuloy-tuloy yung ating usap-usapan dito. So, ayan, diretso na to dahil parang may lakad talaga. But anyway, today is paano ko ba ibabudget yung 250 pesos na grocery allowance namin, yun sa pang-araw-araw na pagkain. Kasi, alam ko marami sa mga nanay and nahihirapan i-budget yung pera nila kasi hindi ka nagkakasya talaga. Pero mag-haul tayo habang tayo ay nagsasalita. Grocery kami sa palengke, namili kami ng mga ulam namin. So paano nga ba namin binabudget? Wait lang ha, wait. Sisimulan. Kasi eto lang, Kasi yung aming budget sa pang-ulam namin is 250 per day. Okay, 250 per day. So, paano ko pinagkakasya yan? So, tatlo kaming kumakain dito sa family namin. Minsan pupunta pa dito yung mga kapatid ni Papa, dito sila kumakain. So, bago ang lahat, bago natin pag-usapan yung sa amin na budget, pag-usapan muna natin. Siyempre, iba-iba tayo ng budget sa ating family, diba? So, bumili pala ako ng sitaw, kalabasa, 20 pesos. At 21 pala. So, ang mangyayari, dahil iba-iba tayo ng budget sa ating pang-ulam araw-araw. Minsan, hindi natin, di ba, nakakatuliro, paano natin pinagkakasya? Dahil kahit anong budget natin na gawin, parang kinukulang palagi yung ating allowance sa pang-grocery, ganyan. Kahit naglilista naman tayo, nag-meal plan naman tayo, pero nasa-short pa rin, di ba? You know, I feel you dahil syempre napagdadaanan ko din naman yung mga ganyan. Pero ganito yun. And every family, iba-iba yung sahod, iba-iba yung budget. Yung unang-una mong gagawin is syempre alamin mo muna yung talagang realistic na budget. Diba? Like for example, kung kinikita mo sa isang araw is 500 pesos yung sahod ng asawa mo per day, okay? So, 500 pesos per day. Malaki na yon. And imagine niyo na lang dito sa province yung minsan yung minimum dito sa province talaga is 300 plus 385 ata, I think. I'm not sure how. So paglagay lang natin 500 para hindi naman mahirap intindihin, 'di ba? So 500. So ilagay sa family niyo. Syempre ikaw nanay or tatay, alam mo na yun kung ano talaga yung pangangailangan niyo, 'di ba? So for example, 250 yung kukunin mo doon sa sahod ng asawa mo, 250 pesos. So may matitira sa 250. So yung 250 pesos, so meron akong dito eh. So 250 pesos, ang pangit ng sulat ko, times, ipaglagay natin 15 days kasi syempre, kung yun naman yung very common, every quinzena yung sahod, diba? Magkano yun? Kukuha mo ng calculator. So, kailangan natin mag-calculator kasi syempre baka mapahiya ako dito. Hindi tama yung sinasabi kong numero. Mabuti na nandyan si Mr. Calculator. So, 3,750. So, 3,750. So, dapat yan yung every quinzena nyo na i-deduct mo sa sahod ng asawa mo. Okay? So, yun. 3,750. So, dapat kwentahin mo talaga. Kasi minsan hindi natin alam kung magkano talaga yung kinikita ng asawa natin or yung kinikita natin. Diba? Hindi natin alam. Ang alam lang natin, every quinzena, may sumasahod ka ng 7,000 or 8,000, ganyan.
Pero hindi mo kinikwenta kung magkano talaga yung per day mo para makita mo at saka pinaka-basic yun. Makikita mo na talaga diretso kung magkano talaga yung kailangan mong igasto sa isang araw, 'di ba? Sa paglagay natin, eto yung kukunin mo, 3,750. So yung 3,750 na yan, manggo-grocery ka syempre, 'di ba? So manggo-grocery ka, doon na papasok yung kailangan mo talaga mag-meal plan. So siyempre, iba-iba tayo ng family size. Kami tatlo lang kami. Kung hindi kasya sa inyo yung 250 per day, pwedeng 300, 'di ba? Pero doon na papasok yung meal plan, yung maglilista ka sa grocery, isi-stretch mo yung budget, depende na yan. Pero kailangan mo talagang mabuhay sa 250 per day. Pero syempre, yung 250 per day mo, hindi mo i-grocery yan. Everyday ka mag-grocery, yung 250 yung i-grocery mo. Mahihirapan ka, hindi mo masistretch yung mga ulam, 'di ba? Mas okay yung isang bultuhan mo siyang bibilhin. Tapos pupunta ka sa grocery o sa palengke, doon ka mag-grocery, 'di ba? So ayan. So eto na ha, 3,750. So erase muna natin. Per quincena, eto yung per day. Okay. Ayan yung per day mo. So, ganito 50 per day mo, ang matitira yan, 3,750. So, magkano na lang yung matitira sa sahod mo? So, 7,500 yung sinasahod ng asawa mo or ikaw. Saan yan yung sinasahod mo? Per quincena. Mo, syempre, 3,750 din. So, yan 3,750 na yan. So, syempre dapat kailangan natin kumain. So, kailangan mong unahin kunin yun talaga yung nakaka-allot doon sa ano. So, dito mo kukunin yung savings mo. 'Di ba? So, sa 3,750 na yan, kailangan mong makita to guys. Kailangan mong makita kung magkano na talaga yung matitira sa sahod mo. Okay? So, sa 3,750 na yan, dyan kukunin yung savings. Una yan dapat. Siyempre, yung allowance ng example, siyempre, yung pamasahe mo, 'di ba? Yung allowance, yung savings, and yung mga bills. Importante yon. What if meron kang utang? Ibig sabihin lang ng bills, yung mga kuryente, tubig, internet, ganyan. So, siyempre, alam ko may mga utang marami sa mga nanay natin. So, ayan. So, imagine ninyo, 3,750, kung ipaglagay lang natin, example lang yan na what if 300 per day yung wag natin sagarin talaga yung kasi syempre kailangan natin ng allowance. Importante na may allowance guys. Hindi pwedeng yung 3,750 uubusin mo pang grocery. Hindi pwede yon ha. Kailangan may matitira pa rin dyan sa iyong 3,750, hindi mo pwedeng ubusin. Kasi imposible talaga na hindi ka makakagastos ng, alam mo yun, may bibili kang ibang mga kulang, or may importante kang bibili sa tindahan, or something sa grocery na may nakilimutan ka. Imposibleng wala kang bibilhin talaga. So, kailangan may allowance. Alam ko yan. Dahil meron talaga. Okay? So, example lang yan ha. Depende na yan sa'yo talaga kung magkano yung i-a-allot mo na budget. So, dapat realistic. Kailangan magkakasya. Hindi yung 5 kayong mag-anak tapos yung budget mo 2,000 pesos. Kulang talaga yun, diba? Kukulangin ka talaga. So, dapat realistic. 5 kayo. Kung pwede naman, mabubuhay ka naman doon. Pero kailangan munggo pa natin yung ulam nyo. Munggo or yung tawag dito, mga gulay-gulay, ganyan. Mabubuhay ka naman doon, pero doon kang papatayin sa bigas kasi mahal yung bigas, diba? Tsaka malakas na yung kumain ng mga kanin. So, ayan. So, dito mo kukunin lahat sa 3,750. Diba? Doon mo makikita, guys, kung afford mo ba talaga yung mga bagay na binibili mo. Like, for example, ayan. Yan lang yung kinikita mo araw-araw. 500 per day yan ha, hindi yan 300 plus na sahod, okay? Kaya 500 per day, kukunin mo yung savings, syempre 20%, yung allowance ipaglagay natin. Allowance mo nasa 1,000 or 2,000, depende sa bills mo, 'di ba? Yung bills hindi natin kontrolado minsan napapalaki talaga yung bills natin. At saka yung utang, dito tayo pinapatay sa utang. Dito tayo
So dahil hindi tayo nagkikwenta sa ating sahod kung magkano talaga yung akala kasi natin, ang laki-laki ng sahod natin kasi natatanggap natin. Yun, ang lagi natin tinitingnan, yung every quinzena na natatanggap natin na sahod, 'di ba? Kasi feel natin ang laki. Pero pag kinuwenta mo siya per day, kung ano talaga yung mga pangangailangan yung araw-araw, doon ka na may realization na hindi mo talaga afford yung mga bagay. So, minsan, kaya hindi rin afford at gusto nating kunin, kaya inuutang natin. Kasi kaya naman nating bayaran, my God. 300 per day lang naman eh. Afford ko yan. So, 300 per day. I mean, 300 per month. Afford ko yan. Ano ba? What if? Dahil afford mo nga, nagdagdag ka naman ng isang utang. Kasi nga, afford mo nga, 300 per month pa rin naman. So, kaya na yun, 600 per month. Hanggang sa lumaki na yung utang mo, ang ending, ayun, nagsuffer ang inyong sahod o yung pang-araw-araw nyo, diba? Nagsasuffer. So, be realistic sa iyong budget, guys. Kung hindi kasya yung sinasahod, sabihin mo sa akin, my God, 250 per day, parang ang laki na niyan, ha? Kasi ganyan ako dati. Ganyan yung iniisip ko. Ang laki naman 250 per day. Pero, yung iba nga, mas malaki pa nga dito eh. Maliit pa nga lang to eh. Tapos, sasabihin mo, my God, 250 per day, paano ko ba magkakasyahin yan? Kasi, kaya tayo nagkakautang, guys. Kasi yung sahod natin, pag dumadating yung sahod natin, hindi tayo nagpa-budget, di ba? Yan yung problema natin eh. Alam ko yan, kasi ginagawa ko yan dati. Hindi nagpa-budget, tapos, yun nga, feeling rich pag bagong sahod, 'di ba? Bili ka ng bili. Ay, ang dami kong may tira pang pera, marami pang 1,000 ako nakita. Pero pag uwi sa bahay, ayun, nalulungkot na kasi wala na, kulang na. Iniisip natin, hindi natin iniisip yung magtatrabaho ka pa, kailangan mo pa ng allowance pang trabaho, 'di ba? Pag kailangan mo pa ng pamasahe, wala na, magkano na yung natira, 1,000 na lang. Paano na yung mga iba pangangailangan ninyo? Di wala na, di ba? So, ganun siya. So, ang pag-ending mo, kung utang ka na naman sa kasamahan mo or saan ka mag-utang. Kaya yun yung nagiging ending talaga. I swear, sundin nyo lang tong talaga. Medyo na siya. Medyo, ang dami nang naganap sa board. Pero yan yung ko guys 250 per day. Pero what if 300 lang yung sahod mo or di ba? Kailangan mo talagang magtiis at magkakautang ka talaga. Kasi hindi problema yung pag-budget mo. Minsan nagiging problema is yung sahod mo. Yun yung nagiging problema. Kaya importante na alam mo kung magkano yung kinikita mo para araw-araw, para alam mo kung magkano talaga yung dapat mong igastos, 'di ba? Kasi pag hindi mo alam, mahihirapan ka. And also, kailangan mo ring isipin na magdagdag ka ng extra income. Kasi kahit anong kayod mo, kung talagang sobrang liit lang yung kinikita mo, mahirap lang ka talaga. Wala kang choice kundi kumain ng alam mo yun, mga noodles, mga ganyan. Kasi mas matipid nga naman yun, pero hindi nga healthy, 'di ba? 'Di ba? Kasi magkano lang naman yung noodles. So alam mo yung noodles everyday, gusto mo 'yon, 'di ba? So kailangan mo magdagdag ng income para at least madagdagan naman yung kinikita nyo at saka may improvement din sa buhay. Hindi pwedeng ganyan lang palagi, 'di ba? Gusto mo ganyan na lang. Gusto mo ng buhay na simple, huwag naman yung ganyan na noodles everyday, 'di ba? So ganun yung ginagawa ko. So sa amin 250 per day yung aming inaano ni Papa. Kasi doon lang talaga ako nakarealize sa sahod niya. And yun, sa rent, kumukuha pa rin ako yung 250 per day namin, doon ko lang binibase sa sahod ni Papa. Hindi kasama doon yung kinikita ko sa ibang sideline, yung mga sa online business. So, hindi siya kasali sa 250 per day. So yung half nun, yun lang yung kinukuha ko sa sahod ni Papa sa pang grocery. So ganun, kasi nasettle na namin yung sa rent kasi namin.
na-settle na siya kasi tapos na yung, kasi nagbabayad pa kami ng deposit kasi medyo malaki yung yung hiningan na deposit sa amin. Kaya yun yung nangyari na sa sahod kami ni Papa lahat kumuha nung I mean sa Shopee kami sa grocery, parang pinag namin kasi nga medyo malaki yung hiningi na deposit sa amin. So, pero hindi siya pinabayaran as isang bagsak. Pinabayaran siya every bayad namin sa rent. Ganun siya pinabayaran sa amin. So, ganun. So, pero ngayon, settled na siya. Okay na siya. Final paid na namin. So, ayan, back to normal na. Back to normal na ang lahat. So, ganun ko siya Yun yung update namin. So, 250 per day kasi wala pang school si Hagrid, pero I'm sure na dadagdagan ko pa yan pag may pasukan na, kasi syempre may baon na, may mga may mga snacks or something na may pamasahe pa papuntang school every day. So nag-iiba-iba. So what is advantage? Ang advantage doon is hindi lang kami nakarely doon sa sahod ni Papa talaga na as in yun lang. Kasi may kinikita din ako sa YouTube. Meron ding marami pa kami pinagkakakitaan na hindi ko lang sinasabi sa inyo dito. Pero ayun. So like for example, ito yung 250 per day. So yun yung kwentahin nyo ha. So kalimutan ko nang i-haul ito. Ng mangga. Ayan, bili ako ng mangga. So yan yung inaano ko ha. Nag-meal plan na kasi ako. Yung meal plan hindi ko talaga nakakalimutan yun. Ito yung mga napamili ko. Mga kamatis, onion, at saka garlic. Ito talaga, bumibili ako ng isang ganito talaga kasi kinakain namin to sa gabi or something may snack. Kaya sobrang importante na mayroon kaming ganito. Tapos grapes. Bumibili ako ng grapes. Mura yung grapes ngayon. 159 pesos. Lagpas half. Sa mga 200 plus yung kilo niya. Bigas. Hindi lang bumili ng sobrang karaming bigas kasi marami kasing pwedeng mabilan ng bigas dito eh. Burger patties. Ayan. Yun yung inano na minsan sa hapunan. Yun yung kinakain namin usually. Isda. Ayan siya, yung isda. Ang ginagawa ko dito is i-escabeche ko to and then fried. Boneless bangus, pinakuhanan ko na ng tinip. Para yan sa baon ni Papa or minsan si Hagrid. Ayan. Kung makikita ninyo, parati ko lang pinapita sa inyo yung meal plan ko. Pero just in case lang sa mga bago nating subscribers. So, ganito yung ginagawa ko na meal plan. So, ganyan yung mini-meal plan ko. First talaga, ganyan. Kasi gusto kong makita talaga kung yung petsa, yung araw. So, ganyan siya. So, ayan, family day. Pag every Sunday, family day. Biyahe si Papa. Ayan, holiday, special kasi sa Sunday lunch yan. So, medyo empty siya. Pero ang kinakount ko lang kasi dyan is kung ilang breakfast yung ko. So, kaya nandito sa baba, 12 breakfast, 2 fritada, 2 ginatan. Ginataan na ang gulay. 3 fried fish, 3 escabeche, 2 chicken with malunggay. Yung chicken, si Papa yung papabili ko doon. And chicken with Sprite. Sa Sundays yan. Yung isa, di ko pa alam kung ano yung namin. Pero okay lang kasi may allowance naman kami. Tapos, yung sa dinner, egg, bread, burger patties. Ayan siya. So, kaya ganyan. And then sa lunch, kasi usually sa lunch kami lang naman talaga ni Hagrid. Kaya cereal, tapos milk. Ganyan ko siya nilista kasi yan lang yung nilista ko sa pagbili ko sa grocery. Ayan, medyo nakakalito kasi sanay na kasi akong gumawa ng meal plan. Pero kung sa mga hindi sanay, balikan nyo yung mga lumang videos ko. Ayun, pinakita ko doon kung paano ko siya ginagawa talaga. Yung pinaka-basic na meal plan. So, this is for 2 weeks. 2 weeks lagi yung inaano ko. Yung fruits lang, yung pang 1 week lang. So, next week, bibili na naman ako ng fruits. Kasi, syempre, hindi naman aabot yan ng 2 weeks yung fruits namin. So, ayun. Tapos,
Patingin nyo, bakit ang konti lang? Kasi syempre, may ano pa kami, may natira pa kaming isang buong, isang whole chicken na sa ref, and then meron pang gulay. Meron pa kaming, ang tawag doon, patatas, carrots, ano pa ba? Yun lang ata. Tapos yung egg pala hindi ko pa nabili. Yung egg, ayan. So, ayan. So, ayun lang guys, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. Sana ay magtanong kayo, okay, magtanong kayo. Tapos sasagutin ko kung ano yung mga katanungan ninyo, ha. So, sa 250 pesos namin, mayroon pa kami natitira doon na allowance namin na pwede naming magastos pag aalis kami. Pero hindi naman yung bonggang hindi naman yung bonggang bonggang alis. Minsan maalis-alis kasi kami, pupunta kami sa park. Hindi ko, syempre, minsan hindi na ako nakakapag-vlog doon. Pumunta sa park or something, mabibilhin kami. Minsan bumibili kami ng skin sa tindahan. Yung mga ganyang pa konti-konti, minsan nag-add up yan. So, kailangan may allowance ka talaga. So, ayun lang guys. Sana ay may napulot kayo doon o meron kayo natutunan doon kahit konti doon sa mga sinabi ko. And please leave comment down below kung ano pa yung mga katanungan ninyo. And like this video kung nagustuhan ninyo. And kung meron pa kayong hindi naintindihan, comment nyo lang sa baba. And see you in my next video guys. Bye!